Hi mga kamama! For today's video, kakain tayo ng bunga ng malunggay or hagod sa Ilocano. Let's eat! Yung mga Ilocanong followers ko, alam nila kung ano to. Kasi marami sa amin nito. Tsaka, mahilig kami ng ganito mga inabraw na kulay. Shout out to mga Ilocanong followers. Let's eat. Yung mga OFWs na Ilocana, alam ko na may miss nyo to. Kaya pag uwi nyo sa Pinas, magluto na kayo nito. Ganito yung tsura. Ganito pagkaan yan. Pagkakan mo. Itin. Gusto niya pa. Masarap kumain pag nakakamay. Sa bago. Sa bago. In a brow. For a life. Good, kitong flowers. Hindi siya kinakain. Hindi siya kasama sa menu. Pang paganda lang. Plating ba? Mas gusto ko talaga yung gulay kaysa sa karne. Ano kung bakit? Nasusuya, lalo sa manok, nasusuya ako sa manok. Dito sa probinsya, kapag may tanim ka na gulay, kahit na, basta may bigas ka lang, pag may tanim ka at namunga na, libre ulam. Gaya yung talong ko, marami ng bunga. Bukas sa anihin ko, gawin ko siyang adobong talong. For the adobo. Ano yung tsura niya pag wala naman. Ito ko yung loob. Ito yung loob. Ayan, yung loob niya. Ayan. Kita niyo pa. Kasi haguro mo yung laman na yun. Halip na bibili pa akong ulam. May nakita kong tanim ng ganito dun sa bayan. Ito yung gusto namin mukbang ni Emay. Kaso, para man siya. Kaya ako na lang. May kasunod din akong upload na tong chapter na to kung paano to lutuin in an easy way. Kamatis at malunggay na bunga lang ang sahog. Naulam ka na. Request kayo kung anong mag-request kayo kung anong gusto nyong kainin ko next video para alam ko yung mga request nyo, ganyan. May ASMR videos din ako kung gusto nyo ng ASMR videos o kaya may daily routine vlog din ako. Iba-iba siya para alam nyo yun.
ko na. At yun lang guys. Thank you for watching. Please like, share, and follow.